So ayan po guys, no? So nakakatakot po yung hangin. Pa, paano ko hinaan? Pa, Malakas. wow. Awesome. So abangan po natin mamaya guys yung guys, so nandito po ngayon sa bubong. So inaabangan po yung ano natin, yung bagyo nating signal na dito. So inaabangan ko po. So nandito tayo ngayon. So guys, so nandito po yung ating dashcam. So ayan, makikita nyo. So dyan po nakapit po ating dashcam para makita natin kung gaano malakas yung hangin mamaya. So abangan natin mamaya daw, sabi na gabi daw, mga alas 11. So abangan po natin.